welcome back to my channel. Sa episode na to guys, samahan niyo akong magluto na naman ng another version ng dinengdeng ng Ilocano. Kanina po galing ako sa store. Nakabili po ako ng labong, sitaw, siyempre bulaklak ng kalabasa, at ito tawag nila kulitis. Naghahanap ako kanina ng saluyot pero wala po, kaya ito yung binili ko. At ang ating pong pampalasa ay ito, dried fish. Sa Ilocano, ang tawag nito ay tinggal. Sobrang sarap po nito guys. Samahan niyo po ako, mag-prepare muna tayo ng ating lulutuin. Susunod naman natin ngayon linisan itong ating kulitis. Ang kukunin ko lang po dito yung kanyang talbos. Ngayon naman po guys, inalaga ko lang po ng bahagya yung ating labong. Kumukulo na po yung ating tubig. Ngayon po maglalagay po ako ng bagong halubaybay. Papakuloyin ko lang po ito para hindi malan. So after ng ilang minuto po, ilalagay ko na yung ating sibuyas. Sasabay ko na po yung dried fish at saka yung siling green. Pakukuloyin ko lang po ito ng pakukuloyin hanggang sa maluto yung ating dried fish. Magkalasa na po yung ating sabaw. Ito na po, nag-evaporate na siya. Ngayon, dadagdagan ko po siya ng konting tubig. Bago ko po ilagay yung ating mga gulay, lalagyan ko po muna siya ng pork cubes. Kalahati lang po yun.